Hello guys, good day. Ito po yung motor natin, no. Naka big tire concept tayo. Yung gamit nating mags is Sniper. At ang ating motor ay Raider FI. For today's video nga pala guys is magta tire check tayo. Kung makita mo yung motor natin, no, talagang napakadumi. Tire check tayo. Ayan. Ito yung gulong natin, gamit natin for almost 5 months na. Ito ay Maxxis tubeless. Ayan, kita na yung mga ply, no. Ayan, makapal pa yung gilid, pero yung gitna is nakita na yung mga ply na. Ayan, mga ply nya. Ito rin. Sukat pala nito is 110 by 70 by 17. Ito yung brand nya. Ito yan. Ayan, Maxxis. Ayan. Ayan, sobrang dumi na ng motor natin guys. Ayan. So yun lang po for today's video. Tire check yun.